Okay, close. Copy. Scan size A4, paper feed, letter. Okay. Tapos start. Please load. Okay, start. Okay, let's see. So, ayan oh, ang ganda. Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back sa Pa-SHOUTOUT channel. So ngayon sa harapan natin meron tayong baklas na printer o copier. Ang dahilan nito kung bakit ko siya binaklas ay dahil dito. Ganito kahirap magbaklas ng fixing assembly ng Oki Es5162 Mfp. Okay, buuin na natin. Okay, so papalitan natin ng fixing heater. Itong fixing assembly na effective yung heater. Ito yung sira niya. So, dumating na tong parts na in-order natin. So, ito na yung papalitan natin. So, sa nga pala, hindi ko na naipakita yung kung paano natin binaklas ito. Tapos, ita-timelapse ko na lang kung paano natin buuin. Tapos, i-test natin after natin mabuo. So, ito na yung fixing assembly na binuo natin. Pinalitan natin ng halogen heater. Okay, ito yung mga ganitong technology na fusing. Matataas yung wattage. So, ibig sabihin lang yan is matataas yung power consumption. 850 watts yung wattage nito. So, okay, next, bubuuin na natin yon.
Okay, Ka-PinoyTechs, sa wakas tapos na nating i-assemble itong Oki Es5162 na multi-function printer. Ngayon naman, tetestingin natin kung gagana na ba. Okay, so sasaksak ko muna yung power cord niya sa outlet. Okay, let's turn this on. Ready? Okay. So, maglalagay tayo ng papel. Lalagay tayo ng papel Ito pa rin, same yung original natin, si Catherine Bernardo. Ayan. Lagay natin dyan. Tapos, papel natin, lalagay natin dito. So, ito nga pala, merong bypass, merong drawer. Okay. So, copy. Okay, close. Copy. Scan size A4, paper feed, letter. Okay. Tapos, start. Please load. Okay, start. Okay, let's see. So, ayan ang ganda. Ang ganda ng output. Ang ganda ng quality nito So, i-back natin. Tingnan natin kung gaano ka crisp itong mga maliliit na text. Okay. So, start. Start. Okay. So, yun Ayan Try natin i-set sa text photo. Meron ditong image settings Ayan Ay, naka-text photo nga pala siya Kaya pala ang ganda ng yun yung half tone nung mukha niya tsaka nung damit, ang ganda So, yun. So, kulang na lang nito yung left and right cover. So, hanggang dito na lamang muna. See you on my next video only here on PinoyTechs channel. Bye-bye!